colectomy with creation plus creation of colostomy. Gusto ko lang po sabihin sa inyo na ito, kailangan daw alam mo yung sides ng colectomy. Ito, 'di ba? Meron kang ileostomy, okay, tapos ileocecal valve, tapos ito yung ascending colon, ito yung transverse colon, ito yung descending colon, ito yung sigmoid colon. Naniniwala ako, ilang beses ko na rin itong pinakita sa inyo. Tama? At ang gusto kong sabihin po sa inyo, dito po sa ileum, at saka dito po saan? Ascending colon, wala pa po tayong absorption ng water. Now, ang gusto ko lang po sabihin sa inyo, puro tubig yan, puro tubig. Kaya nga, pagka nagkaroon ako ng colostomy dito sa area na to, magiging watery fecal material. Tama? Kaya nga, kung watery fecal material, watch out for dehydration, and ang priority is to maintain fluid balance. Correct? Kasi magtatai ako eh. Kung magtai ako, pwede ko ba sabihin na watch out for hypokalemia? Yes, kasi pag nagtatay tayo, pwedeng bumaksak ang natin, potassium. Tama? Dito naman, sir, sabi natin dito po, ang tawag transverse loop, okay, colectomy or colostomy. So, pagka nandiyan naman, semi-solid ang fecal material or mushy. Dito sa baba, okay. Pagdating naman dito sa baba, okay, eto, buo-buo na yung tae kasi may full absorption of water na kaya solid fecal material. Ang tanong ko, pag may colostomy ba ako, automatic ba ini-irrigate ko yan? Yes. Pag ini-irrigate ko po yan, tatandaan irrigation. Okay? Pagka nag-irrigate po ako, gusto ko lang pong sabihin sa iyo, will start in transverse colostomy. Bakit? Kasi hindi ka po pwede mag-irrigate dito sa ascending colostomy. Bakit kamo? Kasi tubig nga eh. Ano bang purpose ng irrigation? Para linisin, mawala yung mga mushy, wala yung mga buo-buong tae. Syempre kung tubig sa tubig, wala ka namang natatanggal na buo-buo. So wala kang problema doon. So dito po sa ascending colon at saka ileostomy, hindi na po kailangan i-irrigate yan. Saan ka lang mag-i-irrigate? Starting saan? Transverse colostomy. Clear? So, transverse colostomy, pwede ring descending colostomy, or po pwede yung sigmoid colostomy. Pwede. Diyan sa tatlo na yan. Okay? Now, ang tanong ko, Sir, ano ba daw po yung characteristics ng stoma? Lumabas eh. Characteristics ng stoma, ano-ano daw po? Number 1, sabi natin ano daw ang color. 'Di ba? Tapos ano daw ang appearance? Ano daw ang size? Yan ang mga tinatanong. Sabi natin, pag daw pinag-usapan natin ang colostomy natin, okay. Sabi natin na, ang characteristics daw ng color ng stoma natin is kahit anong kapamilya ng red. Red family, pinkish, reddish, brick red, okay? Erythematous, basta pula. Clear. Bawal po ang purple. Hindi po yan kamag-anak ng red. No? Ang purple kamag-anak ng blue. Bawal po ang gray. Bawal po ang pallor. Then, bawal po ang yellow or black. Bakit? It means one thing, may ischemia.
Indicative of ischemia yan. Or infection. Now, ang appearance niyan, ito daw po ay dapat hindi nagpo-protrude. Okay? More than 2 cm. Should not protrude more than 2 cm. Ibig sabihin, normal ba lumabas siya kahit papano? May protrusion pa rin maliit? Oo. Hanggang 2 cm. Ang protrusion. Okay? So, sinabi natin at least 3 or kung hindi 2 cm, 3/4 inch. Okay? Po pwede lumabas. Yan. So, ang tanong, Sir, ibig sabihin alam ko na. Ano yung size niya? Ang colostomy size versus stomal size. Pagka sizes, ang colostomy 5 cm. Pero ang stoma, ito yon 2.5 cm. 2.5 cm. Clear? So, sabi natin, saan daw tayo nag-irrigate? Doon sa, okay, we'll start sa transverse colostomy. Tama? Now, ang tanong ko, Sir, paano ko po ipapasok ang aking irrigating tube? Tinan mo to, guys. Magpapasok ko ng irrigating tube. Am I going to direct my irrigating tube towards the right side of the patient or the left side of the patient? Saan ko ilalagay? Syempre, kung nasa ng tae, malamang, kung ang tae magsisimula dito, lalabas siya sa colostomy. Tama? Kaya, dun ko dapat siya ilagay ang aking tube. Saan? Towards the right side. Kasi nandito ang tae. Nandito ang tae. Correct? Kaya, towards the left side. Gaano kahaba ang ipapasok kong irrigating tube? 4 to 6 inches. 4 to 6 inches. Clear po tayo doon. Now, ang tanong, ito ang tinanong Sir, gaano karaming irrigating solution ang ibibigay? Ang irrigating solution is composed of 500 to 600 cc of water. Pag more than 600, hindi na po irrigation ang tawag. Ang tawag na po dyan, cleansing enema. Ibig sabihin, basta nag-start ng 700 na lang para hindi ko malito. Pag 700, ang tawag, cleansing enema. Clear? Clear. Ang tanong, Sir, di ba po ihahang natin yan? Yes or no? Yes. Yung irrigating solution, ihahang. Correct? Yung tube. Tama? Yung tube. Tapos, meron kang irrigating solution dito. Kailangan daw, ang insertion natin, ang level ng paghahang, nasa 20 inches maximum lang. Okay, parang kanina lang yan sa NGT, pare-parehas. From insertion site, dapat hanggang 20 lang. Bakit? 20 inches lang. Kasi the higher you hang the bag, the faster the flow of the fluid. Nagka-cramps ang patient. Pag masyado mabilis, magka-cramps. Kaya kailangan hanggang 20 lang. Nagkakaintindihan? Tinanong, gaano kainit ang irrigating solution? About 36 to 38 degrees Celsius. About 36 to 38 degrees Celsius. Clear po ba tayo? Clear. Ang tanong ko, Sir, during irrigation, kailan po ako mag-i-irrigate? When should I do my irrigation? As close to normal BM as possible. Ibig sabihin, kailan? Depende sa BM ng patient. 'Di ba? It should always be after
bowel movement after BM. Ibig sabihin, kung night ako tumatae, night tayo mag-i-irrigate. Kasi guided by circadian rhythm. Sino dito hindi natatae ng gabi, pero natatae ng umaga, basta umaga tayong tae? O 'di ba? Meron naman dito tanghali naman natatae. Hindi mo pwedeng pagpilitan na kung ikaw yung nurse, ay hindi, ngayon na po ako kasi mag-end of shift na eh. Hindi pa nga tumatay yung pasyente, ang ginawa mo, inirrigate mo na, sayang lang irrigation mo. Sabi mo ka mo kasi mag-end of shift na. Na problema tuloy yung pangalawang yung next shift. Tama? Correct? Correct. Sabi natin so dapat depende after bowel movement. So, kung kaya nating ipasok ng morning, sige morning natin, pero kasi hindi mo mapipilit eh. Kung kaya lang. Pero kung hindi mo mapipilit, kailangan mo sundan kung kailan tumatay ang patient. Now, eto ang tanong. Sabi natin, sir, paano po kung nahirapan ako i-insert ang tube? If there's difficulty inserting the tube, difficulty in insertion or on insertion, report mo. Bakit? Kasi baka mamaya may constriction. Pag may constriction, it's actually a sign of infection. Clear? Clear po ba? Madali? Pwede ko pong i-add lang dito na pagka nag-colectomy po ako, i-add ko lang po pag nag-colectomy po ako, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na on the third day ng status post-colectomy, meron na po akong fecal discharge. Clear? Fecal discharge. Di syempre, kung may fecal discharge na ako, pwede na ako kumain. Yes. Pag kumain ako, di ba, third day, fourth day, fifth day, sixth day, seventh day. Sinabi mo, magki-clear liquids ka to full liquid diet. Full liquid to soft diet. Soft diet to full diet. Kaya sa 7th day, buo na ang tae mo. Clear? So, ibig sabihin, on the 7th day, positive ng stool na buo. Clear? Yes. Di ba? Pinasok. Pasok ba? Pasok. Tama? Now, ang tanong, eto na. Sir, di ba may bag yan? Yes. Na-irrigate ko na. Lagyan ko na ng bag. Ang dami, no? Paano kung nilagyan ko ng bag? So, eto yung colostomy ko, no? Eto yung bag. Eto, tinatanong ngayon dyan. Di ba? Nung time na nagkaroon ako ng bag, always remember, sir, pwede ko po ba itong i-empty ang bag? Yes. Ang tanong, tuwing kailan daw ini-empty ang bag? Basta nakaka 1/3 to 1/2 full, i-empty mo na. Huwag mo naman punuin na, kadiri naman yan. Yung bag mo punong-puno ng tae. Nanggaling na nga dito sa taas yung tae, nakaabot na naman sa taas. 'Di ba? Huwag naman ganun. Tama? I-empty mo na yan. Basta nagkakaroon ka ng 1/3 to 1/2 full, pwede na yan. Okay. Tapos, sabi natin, eto empty. Emptying the bag. Sir, paano po kung change of bag naman? Ang change of bag every 48 hours. Clear? So, kahit walang lumabas dyan sa bag na yan or may lumabas dyan sa bag na yan, palitan mo every 48 hours. Clear? Now, eto na. Sir, parang nabanggit mo kasi kanina, possible na magkaroon ng cramping. Tama ba? Cramps. Pag nagkaroon tayo ng cramps, anong ginagawa? Stop,
wait, and continue. Ibig sabihin, you stop for a while, wait for the cramping to subside. Okay? Then continue irrigation. Talagang normal, nagka-cramps talaga siya, pero hindi naman yung malalang sobrang sakit. So, ang gagawin mo dyan, wait for a while. Okay? Wait for a while. Clear? Oh, last. Ano ang mga allowed activities? Oh, ito po. Number 1, bawal ang contact sports. At number 2, pwede ang swimming. Bakit? Kasi yung colostomy bag mo, may nakiklip doon. Ibig sabihin, ano na yon, siliconized na rin yon. So, hindi tumatagas yon. Okay? So, meron siya talagang lock. Okay. Now, ang tanong, sir, yung diet ko po, ano pong pwedeng ibigay? O, ito ibigay mo. O, 'di ba? Gamot mo sa halitosis, yogurt. Tama? So, kung may halitosis ka, inom ka ng yogurt. So, ganun din. Pwede ka rin gumamit niyan saan? Dito para mabango kasi sa pupuyan. Kumpara mo sa normal na tae, ha? Baka sabihin mo, wala namang mabangong tae. 'Di ba? Syempre depende. Correct? Oh, now, ang tanong ko, sir, so ibig sabihin kailangan deodorizing? Yes, dapat deodorizing. So, ang tanong ko, bawal din po ba yung mga gas-forming food? Gas-forming food, yes, bawal po. Example po, yung mga tubers natin, kagaya ng broccoli. Kagaya ng cabbage. Kagaya ng potato. Kagaya ng peanut. Yan. Kagaya ng coffee. Bawal po yung mga yan. Kasi, sinasabi ko sa iyo, pagka daw po yan ay kumain ka ng mga ganyan, uutot ka ng uutot, tsaka. Correct? Tama ba? Guys, did you learn? Today, madami kayo natutunan.